So, what's up mga kaluwag? So, di merong public no, kay mag-public prank demi sa crush kita, prank in public. So, amo day pagawas ng mga kabuang mga kaluwag. So, sabi pa demi magsugod. So, shout out demi sa mga nagpa-shout out. So, shout out demi nila ni Iris Arimasi, Panio Biners, Papaw TV, Sky na Jill Bacos, Nicole Gionson, o kang Commander Papart. So, shout out yung tanan guys. So, shoutout po dahil nila ni Kuya Silver, ni Kuya Michael, ni Master Tisoy, Bakirkir, ug ni Master K, ni Kuya Arong sa tanan-tanan, ug kang kuanday Manong Junar Dagandan. So, kato dahil wala pa ka-subscribe, please subscribe and hit the campana bell para ma-update mo sa mga kabuang. So, unsay patang giwat mga kaluwag? Let's go! Enemy spotted. Te, pwede mamutaan natin. Crush biya tika, te. Crush tika. Sa reaction ni mo, te. Asa reaction ni mo. Crush bitaw tika, te. Eh, kasi yung tanong ni mo ganyan na dito. No. Crush ka ni mo, te. Hold up. Okay, pwede mga tahan natin. Asa dahil pwede marabilya te? Straight dito no? Oo. Class pa ba tika te? Class tika. Ganyan akong tanaw mo. Class pa te te? Asa yung masulti te? Ginagawa mo! Asa yung matubag? Taga kuhan, tabon. Pero kuhan juga siya, taga syudda juga. Kita ko naman dito. Ako raman de. Asa may mga tubagan natin? Wa kayo yun? Ha? Wala de, chance de. Ano masyak man? Hold up. Enemy spotted. Miss, pwede mo tanas? Ano ba, dugay rin ko si, una-una rin ko si Tagalog ba? Para sa mong, kuhan ba para sa mong module? Kasi Tagalog yung I love you, gali? Ginagawa mo! Okay ba? Crush na ba tika? Di? No. Crush na ba tika? Taas na tika? Tatabon na ko rin yun. Ngayon sa reaction niyo. Crush tika. Huwag kailan ako. Sure. Oh, reaction. Skill lang nun. Hold up.